my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Lalala. Ayun nga pala, may sasabihin na ako kay Chloe. Yay! Manonood muna ako ng TV. Naulan. Kukuhan ko lang, kukuhan ko lang yung payong ko. Wow, ba't dito yung payong? Oh, yun, ano to? Ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong. Ding dong! Come in. Ay! Hello! Hello, Dude. Bakit? May news nga pala ako sa'yo. Pwede daw bukas punta kahit saan. Oh, Bawal lang daw sa China. May COVID pa eh. Ay! Yeah. Gulat ko. ano yan? Tara. Bakit? Saan? Tara mag-shopping na. Tara, magpapakulit ako ng mga. Wait lang nga, maliligo lang ako. Okay, nanonood muna ako. Ano kayang maganda? Hospital. Ay! Gawin mo ang roommate! Karne. Okay. Okay na. So, kukuha ko na. Huwag nga lang dito. Bali ito. Manonood ako. Brook High. Ano ba yan? Palabas nito? Survivor. Breaking news. Okay. Breaking news. May nag-crush sa SM at nagka-apoy sa isang bahay. At ngayon, mag-ingat kayo dahil may Teka, mga pulis na habol. Pero hindi siya pulis. Yun ay kriminal. Kaya maghanda na kayo sa next week. Next week. That's next week. Yan. Ano ba yan? Bag to. Sige na, papatayin ko na. Paano ba ito patayin? Bayan dyan nga. Yes. Saan punta ba? Ano ito mag-buksan to? Hello, Chloe! Bakit? Bilisan mo! Tapos na ako. Aray! Maligo ka na. Aligo na ako, di ba? Hindi. Naman. Tara na. Pwede daw ngayon ba lang pwede pumunta kahit saan. Sige, pero na. Ano ba yan? Ba't bawal China? Wait lang, mask natin. Oo nga! Punta lang ako sa amin. Bakit hindi na naulan? Aray ko. Papaganda mo na ako dito. Nandito mas ko. Aray. Ah. Aray. Avatar ka na. Be open. Bakit avatar ka? Yeah. Ha, bakit ayaw? Nga lang, check lang ako dito. Hindi ko lang. Huwag ka na mag-avatar. O nga pala, may mas na pala ako. Kita mo ba yan? May mas na ako. Ano ba yan? May mask na pala ako. Invisible mask. Invisible ma. Sige, tara na. Fire. Loko mo naman. Ba't mo ginalan si Snow?
Huwag mong kanunin. Nakaka-busy. Ikaw, Snow, nag-story kami dito, ha? Aba. Hello! Tara na. Sige, pero na. Wait lang. Kanin ko na. Ay! Huwag ka sumunod! Sumudod? Ano sumudod? Wow, Bilisan mo na! Ibaban kita sa house ko. Ano? Alis na! Sige, bye-bye. Have a good day. Tara. Scooter lang ako. Scooter talaga ako. Kahit pa ako dito ng aking ano. Nasaan ba yun? Wala kang garage. Wala nga pala akong garage. Ito naman akin eh. Whee! Saan ba tayo? Hi, dito! Oops. Follow me. Get your luggage. Pwede ba tayong kumain muna? Hindi pa ako nakain eh. Sige. Sige, saan tayo sa mall? Dito muna tayo. Wag. Ay, sige na nga. Bakit ako nag-avatar doon? Mas na ako, Chloe. Ikaw may mas na. Mamaya na ako. May invisible. Blocks lang. Sige, Hi, tayo. dito! Saan ko muna tayo? Dito muna yan. Wow, ang ganda yung kotse ah. Hello! Ambulan tao! Wala ako. Tayo. Take out tayo. Take out na lang. Sige na may Doritos ako. May ako ng inis. Take out na lang. Sige, kilan ko pang isa. Para, ayaw na eh. Bawal ba? Bye. Sige. Kakain mo. Oh, Kakain muna ako. iparyok cross. Sige na, hawa mo yan ah. Wait lang, kailan ko lang yan. Sige. Oy, tingin muna. Ay, hindi na ako titingin. Wala naman yan. Para mag-shop. Ito naman. O bakit ako dito? Ano ba? Oy, pizza! Yeah. Oh, yeah. Naman. Ito na. Singer and Oh, yes! say hi to YouTube. Dara nga, Chloe, mag-movie. Tawan ko nga. Kring, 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 kring. Kring, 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 kring. Hello? Tara mag-movie. Ano ba? Malilate tayo sa flight natin. Ayun nga pala. Sige, bye-bye. Kuhaan ko na dito. Turut. Turut. Ano kong pizza? Nasan nga ba yun? Nasaan yun? Ay, paggabi na. Ang bilis naman. Saan ba yun? Nasaan na ba si Chloe? Tuwan ko. Kring, kring, kring! Hello. Hello, nasaan ka na? Nalolos na ako. Nasa hospital ako. Help! Help! Nalolos na ako! Punta ka dito sa barn. Hello! Tulong! Punta ka doon. Kling, kling, kling. Bakit? Hindi pa kami pumping. Okay. Okay, saan? Kami counting. Sa lobby ba yan? Sige, sige. Oh! Oh, hi. Hi. Ta. Hello. Nasaan ulit? Nasaan yan? Where are you? Lalolos. Nalolos
ulit ako. Kasi, Help. kita. Ay, yun. Saan? Ay, oo, dyan. Mas kabisado pa kita eh. Kasi nagpunta ako doon, kasi doon, na-lost na ako. Mag-sign in papers ka na. Nag-sign in papers ka. Kaya mag-sign in papers na ako. Paano ba makuha? Sige na, okay na? Okay na, pa-check natin. Priority ko. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Saan ba tayo pupunta? Hindi ko alam. Sa Japan. Snow. Tara na. Wala bang snow dito? Doon tayo sa Canada. Sige, hi! Clovis! Bilis ba? Ano na natin ng flight na? Tara. Tara. Wow! Wow! Uy! Ala, ba't wala tayong kasama? Ba't wala tayong kasama? Hello? Hello, Chloe. Bakit? Ba't wala tayong kasama? Wala nga eh. Creepy. We are currently flying in the attendance of 30,000 feet of sea level. Hi, Jaden. Hi! Lindsay, we are arriving in destination. Wow! Feel free to explore the world. Okay. Ako, hindi na naman ako. Ano, mahirap mo na. Tayo ng dalawa. Tayo ng dalawa. Wala kang nasunod sa amin. Ayun nga pala. Plane. Now, click on this city. Oh yeah. No! Sige! Ayoko ng snack. Busog pa ako. May take-out pa ako. May pizza take-out ako eh. Pati. Poisonous ako. This is sandwich. Wow. Wow. Dot. Dot. Oh, magmumod na kayo. Hello! Magmumod. Kami kayong kailangan sa kasi. Oh no, I'm not feeling very well. Wala pa akong nakakain eh. Hindi ka nakain din yan? Ha? Hindi ka nakain? Hindi, dito. Allergic si Jaden sa mayo. Kaya hindi talaga. Baka naman ako mag-crack. I found it. Ay, ako yun eh. Found it. Ako kaya. Ano kaya? View, that was close one. Ay, ako yun eh. So that was the close one. Kaya na sa ano? Restroom. Good afternoon, all of the passing folks. We, para wala, test. I'll just dun. La. Lord, ready ka nang dito. Ito, big box. Ay. Gabi na agad. Sige, kakain na kang sandwich. So, magkakanta na lang tayo. Okay.
Hindi na to. Good night, passenger. To stretch your legs. Still help you out to... Ah! Good ending ko. We? Joke lang, good ending. Ending. Dahil lang ba? Ano ba to? Sige. Ah! Ano nangyayari sa plane? Kaya nga, baka ano, it appears that we lost energy. What? Ano yun? ML, si Fanny? Guys, Nakakauy. what is the right way? Ano? Guys, ako lang nandito eh. Wala tayong kasama. Ba't ba guys? Dot. You will not survive! We, kaya lang. Are those snakes? Tingin ka lang sa sofa. Hello, snake. Oh no. Ala, natatakot yung daga. Masaya ka dito, snake. I hate snakes. Ay, Guys, there's an open restroom. Wait. nasaan? Dito! Nakapunta ka? Bilis! Yan. Oh! Guys, namatay ako. So, maglilib kami and dun na kami sa madami. Sige, doon lang kami sa madami. Siya talaga, no? Mamaya ka. Sayang, 15 to eh. Sayang! Tayo si Clower. Guys, pag gano'n ay pinapareset niya ako. Kakainis. Alam, wala ng tao, oh. Wee! Ano ba yan? Yan na. Dito. Wala napunta. Tara. Ay, wag. Dito na, tara na. Lomi, tara na. Wait lang, pag na. Tara na. Madami, ang dami. Buwansok na ako. Pumasok na din ako. Ang dami natin. Yan. Hindi na ang ating Jaden. Ha? Nandito ako. Nandito guys ako. Uy, sayang. Ginagawa mo Bye. Okay, nandito na tayo. Hi, bakit? G6. Kita ka. Ayoko ng sandwich, okay? I hate sandwich. No, Jaden! No. Sana ako D, F, ako A6. A6. Ikaw ba? Sayang. Let's take away F. Yay! Window sit ako. Window. Window sit ako. Window. Hello everyone. This is Hi your to. captain speaking. Hi Welcome to to our everyone. flight. Tara! EKMG is na yan. We're currently flying. Wala bang cellphone dyan, Captain? Hi, Para guys. makapag-ano naman ako. Tamo, may nagka-hi guys. Hi guys! Ayoko! Feel free to explore the airplane. Ayoko! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Na-infection na ako ng smile. Oo nga, din ako din guys. Reflection back mo sa So guys, isusum ko na lang para kawari kami to. Bakit? Hindi naman ganun. Zoom, ganito yung zoom. Okay, ano nga ba yun? First person pala. Hindi na first person. Nasa Minecraft tayo. Ala, ayoko, kakahilo. Joke. Wala akong luck dito. Hindi ako sanay eh.
Pag sa computer, pwede ka. Pwede ako sa... Ay! Kasi na mo. May nakaupo. Don't only kasi meet. Sino? Thanks her for your Cooperation. cooperation. Pwede bang paano na lang ako dito? Palipat sa... Ano? Get ready for a clue. The first is not for everybody. No, ayoko! Poisonous yan! Napopoison ako. I see. Oh, huwag na ba na ako? Hello everyone, we are the crew members. We will Ay, ikaw pala si Fanny. delicious. Crew kayo eh, si crew. Enjoy. Enjoy. Wala, ayoko na. Anong hindi ito story Simula sa Brookhaven. Hello? Ah! Phew! Ba't naman few? Hello? Hindi ako. Si I'm Kay. not feeling very well. Huwag ka mag-alala. Natin ko agad ng lag ang bag. Bakit kumayo? We. Oh no. Uy. Ito yung sa'yo eh. Akin to. I see it. Okay. Hey. Yeah! No! I found it! Hindi kaya ako yung nakahanap. Ako. Phew, that was a close one. Ako. Ako yun. Ako yun. Sige na, si Chloe na lang. Sige, punta na tayo sa seat ko. Sa seat. Good afternoon all of the passengers. Passenger, I inform your privilege and stable. It will be a good time to sit back and take a nap and enjoy the ride. Wow! Ano to? Roller coaster? Oh, may roller coaster pala sa Takas ka na agad sa ano mo! Dito. Huwag ka na pupunta sa ano ha. Huwag ka nga ano sa snake. Pula mo doon sa ano. Sa restroom na naman na yun. Oo. Baka. Doon. Dito na tayo. Oy, tamo! Magkakapinsan sila oh! Ako, di ko mariyad. Ay, magkapinsan kayo? Sasabihin ba kanila? Eh, hindi. Magkapatid. Ayaw nga, Bigla may magkapatid. ka-roommate ka. Oh my God. It appears that we lost energy. Ano si Fanny? Paulit-ulit, no? Paulit-ulit. Ito mo, may Koreano. Sana all. Ay, Koreano ba yan? Or Ay, ewan ko. The right wing. Ako Alam mo. dapat, ako na nasa right wing. Dot. You will not survive! Eh, ba't ako kanina? Are Are those those snakes? Ah! May snake nga! Ano to? Buti lang wala sa Gummy bear yan? Pwede mong kainin yung snakes. Gummy bear naman yan eh. Tingnan ka kung pwede doon or dito. Tapalin natin yung mga snakes to. Ang dami? Open the restroom. Ano pa? Open mo na yung restroom. Minatay ata yun. Yun! Dito! Dito sa akin! Dito! Bilis! Yes! There's an open restroom. Ala! Ala, natay ako. Ako tatay. Sige, kadiri ka ba ako umutot siya? Wala kang bawas. Ako di naman. Wow, sila, kawawa. Kawawa naman. Walang nag-fit. Wala din naman tayo. Ano ka ba? That was scary. We should discuss what is happening. Hindi ko yung masabi yung what. Okay na, tara na. Pwede na ba tayo? Ala, nakalock tayo! Nakalock! Bakit? Wait lang, may keycard ako dito. Ay, sandwich. Ayan, keycard. Ala, may sandwich ako? May sandwich ako. Teka, ala, lang. Ito na keycard. Keycard yun, di ba? Ang ganda ng aking keycard. Gumana ganyan. Akin yun. Yeah! Diba? Oh. Keycard Akin yun. to.
Sige, bye-bye, Chloe. Pupunta na ako dito. Kasi tayo. Ala, ayaw buwan. Dapat Wow. back up. Wow, back up. Request back up. And the Those snakes are gone. gone. Thank God. Ikaw ba si Chloe? The creatures on wings is also gone. Gone, this is it. Sleepy. Parang sorry. Ay, Alam, huwag naman sa aking bomba. Passenger at good news. Sige. And bad news. Ano ba yan? May bad news pa talaga. Kaya nga. Pag may kasamang bad news, the good news is the power is back up. Good news ba yun? Good news. Oo naman. Anong bad news? The bad news is that you're losing. Oh no! Bye-bye, Chloe! You're gonna die. Take one quick! Yes! Wala ako. Oh no! Rip! Rip ka, Rip. Oh no! Hindi siya mamatay. Rip ka na eh. Ang ganda ng... Pag ako may Hindi mas... naman ako mukha niya. Mas nga din eh. Okay lang yan, pero at least nakakahinga tayo. Hindi ba pwede i-take off na lang yung mask? Bawal. Kasi, oh my God, naging good news ulit to. Good news ulit, no? Oh no! Oh my God! What is this? Ano yan? Nasaki yung bomba. Look like a bomb! Oh, no, What are we going to do? Are we fight the scissor? Okay, everyone. No! Calm Calm down. down. Bakit ako ka-calm down? We need to find something sharp cut cable about the Ano ba yan? Let's Say go. loud. Jack Chloe! Jason! Ay! I found the pair of scissors. Ay, ano ba? Yung Ano parang kaya copy dapat pa? ang ikakat? Red. Ay, blue. Red. No! No! Red! I will cut the red cable. Oh my God! Ano ba ito? Kung ako ay kakat pa yung blue. Hindi ko kasi alam yun. We did it! We did it! We did it! Hey! Parang si Dora. I did it. Yeah. Ikaw ba si Dora? Dora, Sana ako Dora. na lang sa first class. Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi ba pwedeng sa first class na? What happened to the crew? They are... Nagbabag yung akin. We need to alert the captain. Oy, nandyan lang naman eh. Yung the captain room. Wait, tara na. Oh, it's locked. Yeah, it's locked. Alam nyo ba? Captain is happening inside. Captain nag-swimming trouble. We, oo nga. May monster dun. The door needs a code. Not able to open it. No! Ayaw pumunta sa monster. Pag ako ay crack-crash ko yung plane. Sana. Sana. Ako yung play door. Okay lang ang cute niya. It's the creature! Joshua! Si Joshua yan eh! Si Joshua! Joshua! Yeah. Yeah! Will pay for what you done. Ay, oo nga pala, may ginawa ako kumain ng sandwich. Ako din. Sa'yo na yung aming nasa bibig ko. Chloe, pagkakain kayo pumunta na doon, ha? I brought you here. Where? All of you. Where? That is not possible. That is not possible daw. This is It is and now time to time to die. Where? Yay! You will die. You will die too. You will die. You're the creature. See you in the afterlife. Wala See you after. Wala akong paki. Wala akong paki. I-crack-crash ko May to. nag-stuck sa Crack-crack sa ko ano. to, ha? JD may nag-stuck. Ala, nagiging ano na to. Wait, to find the button. Button,
button. Captain is unconscious. Unconscious. Ano ba yung binabasa niya? The plane is falling. What are we going to do? We have to click the button. Find the button. Find the button. We Don't need to press the find the button. to find button. Sige, ang dami naman button. Para saan ba yan? Ay, gising ka na! May pampay! Gising pa si Chloe! Bilis, Chloe, pagising mo! It's not. Hoy, mag-click-click ka nga. I found the button. Found the button. Oh my God! Sabi mo Nasaan yung kinilik ko, ha? Ay, wala nun. Maria, hindi ko naman alam. Na-crush mo. We did it! We did it! Yay! We saved Now we did it! We did it! Si Dora ka? Dora Explorer! It has been very crazy flight. Mga tayong crazy. Babakit akong crazy. Ikaw nga yung crazy, oh. Nagtatalon-talon ka sa mirror para masabog. Ano gagawin nyo, bilis? Basta akong makras para bad ending. Ang ano, sisingin ko lang Now we are ang ating captain. find the emergency. Ay, pati mo. Ang baho! Ang baho naman sa plane, no? Natrap ko. Sige, hello! Hello! We need Need some help. help. Ang gusto ko lang Captain taco, is okay? unconscious. Gusto ko din ng Jollibee. Sige, thank you. Hoy, bakit kayo nagsasalita? Unconscious din kayo. Oo nga, no? Yes, we Yes, are. we are. Okay. Nasaan ba? Ay, oo nga. Oo nga. Ba't hindi tayo makaalis? Maria. Pwede naman. Okay. We have transportation. Taking control. Wala akong kaming tako. Ayan! There's no last step I have to use. Someone needs help. Put the plane on flight. Me. Ah! Ako! I-crash ko yun! Hindi ba yung mga kalaro niyo yan? Player. Mga taga-saan yan? Hindi ko alam. Ibang bansa. No! No! I-crash mo! I-crash mo! Bilis i-crash mo! Amay by AI. Oh, yes! Crash mo! Crash mo! Bilis! Bilis! Okay, everyone. I got this. Kagawa! Kitawa ka? Sige! Crash mo! Nasok ka ba? Ikaw yung monster. Oh no, it's his back. Hello! Party! Party! Hoy, monster. Memes are funny. Wow, thank you! Ako nga funny. Di ba nakatawa ka? Wait lang. Monster. Anong mas nakakainis? Tawa ni Jaden or tawa mo? Siyempre tawa mo. Tawa ka, Jaden. Sabi ko na naman mo yan eh. Ano ang plato mo? And Wait lang. I'm not doing it. I'm not doing it. I'm sure doing this plane. Guys, oh my God, that's So so weak. Ikaw ata yung weak. Quick. Anong bibi? Weak. This is the last time. Party, yeah! Wait lang, bakit hindi ako makaano? Yeah, utot kami. Ay, ano, guys, papagising ako eh. Ututan natin si, yung captain. It's gone. Wait. Ano ka ng plato? Yay! Dapat kasi i-crash ko it. Who cares? Let's get back home now. Wala, gusto ko yung crash yung plane. I'm about to throw up. Good ending! Yay, victory, good ending. Good ending. Gusto ko bad ending. Woohoo! Defeat. Ano to? ML? Defeat? Defeat. Parang ito. Hello. Ito
Thanks for watching, guys. Bye! Bye!